Welcome to Bicol University! Welcome to Bicol University College of Social Sciences and Philosophy. I am Lauren Aralanon. I am Alan Galvin, And we are second-year sociology students of BSCSSP. At sa video ito, ipapakita namin kung ano nga ba talaga ang Bicol University. At malalaman niyo din ang aming karanasan bilang sociology students sa universidad na ito. So ano pa ang hinihintay niyo? Let's go! Bicol University is a premier state university founded in June 21, 1969 through the passage of Republic Act 5521. It promotes scholarship, leadership, character, and service as its core values. CSSP has many courses which include psychology, peace studies, political science, philosophy, social work, and of course, sociology. The Bachelor of Arts in Sociology is a 4-year degree program that teaches us about human society, its structure, history, development, and how different cultural groups vary from one to another. Ang sociology ay hindi ganoon kasikat katulad sa ibang kurso dito sa CSSP, ngunit kaunti-unti na siyang nakikilala. Alam niyo ba, ang sociology ay tinatawag na Queen of all social sciences. Ibig sabihin, ganoon kalaki ang sakop niya sa pag-aaral ng agmang panlipunan. Maganda ang kurso na ito dahil dito pinag-aaralan ang mga issue o mga bagay sa lipunan na makakatulong sa pag-unawa o pagresolba ng mga bagay sa ating sosyedad. Totoo ang unang board exam ang aming kurso, ngunit hindi naman doon nasusukat ang kahalagahan ng sosyolohiya. Ngayon, magtatanong tayo ng ilang sociology major kung bakit nga ba nila pinili ang kurso ito. Tara! Honestly, sociology is not my first choice, but I still chose to stay in this course. I stayed kasi na-enjoy ko na siyang pag-aralan. As social students, kailangan may pakialam at aware tayo sa nangyayari sa buong mundo. And also, in sociology, we base things on facts. Dapat, true statements should be followed by evidence, and we should understand things beyond the surface. Sa sociology, sobrang saya talaga. Actually, natutunan ko na nga tumawa mag-isa. One of my most memorable experiences as a social student is naging confident ako sa sarili ko. Nag-engage at nagipag-socialize ako sa maraming tao. Kumbaga, lumabas ako sa comfort zone ko. Nakakatakot sa una, pero habang tumatagal, nasasanay na rin ako. My goal as a student is to study well and get a better grades. But now, I want to be a writer wherein naiisip ko na magsulat ng mga sociological topics na mai-apply ko ang essence ng sociology. And our professor from Glenn always reminds us to be relevant, not fake news. And ang goal ko talaga ay maging certified chismosa. Sa Departamento ng Sosyolohiya, marami ang matalino at talentadong estudyante. Sa tulong ng department-based organization na The Associates, mas naipapakita ng mga estudyante ang kanilang galing sa pagkanta, pagsayaw, pagguhit at iba pa. Bukod sa sari-saring talento, nais ko lamang ibahagi ang galing ng aming 4th-year senior sa paggawa ng thesis papers. Isa na dito sina Miss Jana Alisa Jacob at Mr. Leo Oken Romero na iprinisenta ang kanilang thesis paper sa Women's and Gender Studies Association of the Philippines International Conference 2023. Bukod sa kanila, marami pa ang napiling social students na magpresenta ng kanilang thesis papers sa conferences. Grabe, ang gagaling talaga ng mga sociology major. Tunay nga talagang future catalyst of change ang mga estudyanteng ito dahil sa galing nila sa pananaliksik. So to those who want to take PB Sociology, push nyo na yan. Basta laging natatandaan na! Basta sa sosyo, pero may dapat makiosyoso.